sa Tagalog yung bambooshoot. Yun, bambooshoot sa English ata yun. So, nakabili ako yesterday, no. Nakabili ako the other day. Nakakita ako. It's from Thailand naman. Hindi ka naman makakita ng galing sa Pilipinas talaga. Which, let's see. Let's do it, guys. Look! Labong. So, ayan na guys, yung ingredients ko. Labong. Yun na yung pinakuluan ko na siya last night. Then, of course, lalagyan ko siya ng ginger. Yan. And, not sponsored. Ayan, lalagyan ko siya ng kalabasa at saka batong, long beans. And of course, bata pa kami, nangunguha kami ng bambooshoot sa bukid, alam niyo yun. Super, pag yun talaga, pag yung, alam mo lang, galing talaga sa puno ng bamboo, sobrang sarap, as in matamis-tamis. Iba naman dito, yung nabili ko dahil wala na juicy, natuyo na. Ang sarap, as in. Pero kahit pa paano, diba? Nakakita pa rin ako ng... Pag ganun, pag nakakita talaga ako ng may binibenta doon sa supermarket, ay talagang bibili ako. Kulang lang akong alam niyo yung pako. Ay naku talaga, miss na miss ko na talaga yun. Hindi mo... Ngayon ko lang na-realize na yung kinakain mo dati, yung kabataan mo, at saka yung kinakain mo na ngayon, it's really different pala. Talagang sarap. Sobrang oh my God! There's a white ipis here. Grabe, meron palang hindi pala yun. Nakita ko ng ipis dito, guys. Meron pala yan dito. Nag-i-exist pala yung white ipis. God. Lalang. Oh, balik tayo sa tayo. Oo, guys. Sarap. Ang sarap talaga dati, promise. Sarap ng pagkain dati. Yung pagkain okay. Hindi ka rin naman makakabili ng So, ayan. So, ayan na siya. It's your uncle. Tapos ko na kasi ito.
this, I mean. Proud kamayo here. So yeah, anyway guys, iba-iba tayo ng pagluluto ng ano naman, way ng tawag nun? Way ng pagluluto ng labong. Nakamiss mga pagkain dati. Kailan ko kaya makakain ulit? No, as in fresh. Sagal pa. It's wala pa akong plano umuwi. Wala pa akong plano umuwi. Wala pa akong ipon. Ay, naku Lord. Sarap to pag may ano. Pag may ginamos or dried fish. Bulad, buwad. Oh my God, sarap. Naglalaway na ako guys. Oh well. Hindi kasi tayo. Bakit kasi ng ano dito, hindi nakakabili ng masarap na bulad, buwad. Ay nako. Hanggang ano na lang tayo. Hanggang panaginip na lang tayo. Or yung iba, inahaluan nila ng ano, diba? Tinapa. Wala kasing bulad. Buwad sa kamay yung bulad sa Bisaya. Right, fish sa English. Basta tayo na yun. Oo, iba-iba kasi tayo ng way ng pagluluto na. Ay, oras na. Pasok na naman guys. Please guys, sabihin niyo sa akin kung mag-comment kayo for ano bang gusto nyong i-vlog ko next. Yeah. Right? Sabi naman kayo sa akin. Bukas na lang ako. Balik ko na lang to. Bukas na lang ako. Bukas na lang ako, ma'am. O, diba? Sinalang ko mo. So, wala yung kasama ko. Pero mag-juice. Inom na lang ako ng, ano, yung may tomato juice naman ako na nasa kanin. Yun lang. Usually talaga umiinom kami every morning. Ng tomato juice. And that! Ang sarap. Sobrang sarap. Hindi ko yung ano eh, nakapag wala ng ano ko, ng pimples ko. Diba? Hindi na lang yan. Pero guys, sasabihin ko sa'yo anong ako talaga. Sa susunod na vlog ko na yun, anong sikreto ko. Bakit nawala yung ano ko, yung mga pimples ko. Next vlog! So, ayan na. Sarap. Sarap talaga to pag may ano ng ginamos. Promise. Yan. So, ngayon. Prepare na ako pang baon. Baon.
That's my baon. Pala. Yogurt. So, ayan na guys. Kakain na ako. Anyway, kakain na ako. Sobrang sarap guys. Talagang nagkakamay ako. Tama lang na pinakuluan ko yung labong. Kagabi. Sarap. Sarap talaga to pag may bulad eh. Na. Sarap. Bambooshoot. Oo. Bambooshoot season na kasi tag-ulan na sa atin. Sa Pinas. Sarap guys. Guys, malilit na ako kaya pass din ako. Anyway, please don't forget to subscribe my channel, like, share, and comment. See you in the next vlog.